anything. I can Any help of us whenever you're afterwards. right in line Some of over the here, cherries may guys. have split open like this. I can help We you had a lot of snacks. rain recently. Kakayupo na yun. Nakatrakto. Papi, jikabay ng uncle. Medyo kumkuman. Medyo kumpuman. Selapan jepuringgal. Kalugang kuliglig. Selapan jepuringgal. Nagtapok pala. Shoot. Nakatukal kalunay nga price na yan. Sabi, mati mabalik na gala. You look alike daw. Agkakaro ka daw dun. Nagkaway na garo na yun. Same skin tone. Oh my God. Can I take picture? Napot po daw sa ni Papi. Ay, sorry, baby. Very far naman na yata kung pinuntahan natin. Wala kayo pasubli? Hindi ko kami galaw ka. Yes, B. Get off, get off. Ayan. Aw. Morning kabagyan. Morning. Nay, handa kami to'y cherry picking. Puros kami ti cherry. Nariya Okay. tagpili, nagbibinggidan, gaputi todo siguro. Nagmayat nagadunga bunga na. Pero, Nagmayat pero di. agpuros. Padasan mamate nga experience ya inti agala ti agpuros ti cherry. Okay, sige nga rin kabagyan. Kita-kita tayo nagti pagpikingan. Picture, it doesn't have pen. Yeah, it's good here. May mayat sa nawan tangkay ng alaam ma. At ano mo alam. Made, nalaka materde. Harvest time. Dapat na alam mo nagbades. Harvest time, cherry, nagngangato mo. Cherry. Nagriga magad ni basit. Narigat makagaw at tigil ni nagpipintas Bagta- siya to. Bagta Dapat yan nababa. nagtukot tayo tingwa. Oh, mayata inte. Picking inte. Hay cherry. Samay. Kini na nagrosubok. Nagurusubok niya. Narusubok ta. Nay, Narusum di nga pa. Idalalaan unay. dahil sa mato. Mayat. Kain muna, kain hanggang sa mabusog. Alsum pa. Ha? Alsum. Ngat na yamas. May medyo nangisip. Kaya lang puro sira ang nangisip. Ito kabagyan, no? Ibang variety. Medyo malinaw. Ayan, no? Yay, galakan. Wala sa bahay pigpiging ni Papa. Oh. Ay, Jerway, nakasarak kalkalunay na eh. Tadaan. Maalam lang natin kanay. Sa bahay di pigpiging na. Kalkalunay. Naglalapsap na yung kalkalunay. Ang cherry picking nga ito, kalkalunay picking ay. Dani mapuno atin may isa kapag ikamen kapag yan oh. Ayan. Enjoy ang purpuros. Cherry. Kaya magpili, puro mga bit-bitak. Di pa nakatulodo na siguro na ira na nga nagtulo so nagbit-bitak da. Ato'y kabagyan ti
May sapi na nga punuin may isang nga box. Mano ti bayad na ataw, may isang nga box nga ataw. $10. $10 sa atin eh, na mapuno. Kagitikit ni kwa. Sa bali nga variety ni dumuyaw. Medyo naalsam yung naimas. Naalsam na. Mga lakid din eh kwa. Medyo naalsam. Ha? May mayat. Ha? Tano dati ko ano mo ta. Lalaok ko na mo ta. Dalaok-laok na mo. Ang puro na sa meat. Ay nagganas te purdot. Cherry. Tigayam tipo unti cherry ng kunada. Pipintas na kabagyan oh. Sila kamatis. Cherry tomato. Ay tidagamin nalagyan na ganti ko aja. Aja cherry tomato. Oh. Nakado kayo. Pau nagmay pinangulusyon. Sine, oh. Dami alak. Say hi, Papsi. Hello, We're hello. online. Live. Yes, shout out, Papsi, sa mga Koloma. Shout out, Koloma family. Oh. Daka bintineg, pikpiking kanti ko ah. Ano datoy? Cherry tomato. Ay, cherry tomato. Nay, nagadunalo dan nay. Mula nilulong ko dato hindi mo na Perfect, di ba, ituloy Jake mi lang. Popsi? Oh. Nagtari kay Nagpipintas Cherry. din naman yan dan nay. Kapinpintas ko. Oh, siyempre. Wow, beautiful. Koloma. Koloma. Hoy! Kapinpintas ko dagiti Daka yun cherries, natin guys. Koloma kanuman. Nagsat na Shout kapintas out na dagiti natin. Koloma di tayo Ilocos. Kumusta kayo kakabagyan? How's your picking? Mateo. Mateo, ang Mateo. How to pronounce your name? Mateo. Mateo? With H? No, it's No, no. Mateo, right? Yeah. Oh. In Ilocano, Macho. Hintay na ako, picture tayo nga ta. Pagdada dito yan, kan. May isang tropa. Oh. Sige, picture na kayo to sa gamintungan. Picture time. Just post guys. I'm clicking it all the way through. Yeah. Pili-pili kayo tulatan. Agkandig kayo mata ako nuwarag katawa kayo. Kami mat, nebe. Yalang mata, yalang dabi. Oh, sweet moment. Okay. Ala ka, si Ate Bless. So, Third yun. Third wheel. Fifth will be. Okay. I won fifth wheel, gaya. Guys, look what we got. Wait lang. These cute cherries. Can you guys see that? Ours is so perfect. No ripped. No rotten. Sige, gisman na lang ta. Man! Okay. Tara na. Okay. Let's go home. Ay, tinugan na eh. Oh. Abaw, inarkila mi ate Kwan. May isang traktura na yun. Wait. Kapag yan, nalpas ti Piking. Eh, nag-bunch si tayo na. Arkilado. Arkilado. Sightings. Ang tawag gaya si Clara. Oh, kita doon. Kumita na ito. Thank you. Just need a quick look at the big bags.
Papicturean niya Ate Jen. Ang ganda ko talaga guys. Grabe. Super fun. 10 out of 10. Hindi ko rin sure kung tama ba yung mga nakuha ko, pero eto siya. Ang cute. I choose the perfect one. Yung walang rip or rotten. Ang ating kapatid. Papapicture pa siya. Di ba niyo ba? Ayan. Maghugas na lang kayo. What? Ito ginataan pa eh. Thank you for the food. Hey, lunch time. Like that, Teo? You know which part that is? Batikulam is the... Bagulan. Kuya Axel favorite. Pangal daw may. May kayo, kabagyan na ito mga tayon. Come on, come on. Siyempre. Banat. Ayat, Yan. Yan. Batikulam. Tugot. Ang tugot tayo kumagigibaniit. Agi purwak tayo kumamandirang ni. May ito magbaniit. Baniit ka man yan. Pangasin gaya mga kayo. So, nang nangan naman ako daw. Okay.